naway swertihin tayo sa pagsalubong natin ng bagong taong 2022. Smile lang tayo and lagi natin sasabing, yayaman ako! <laughs> Magkakapera ako! I claim it! Kailangan talaga i-claim mo. alam niyo ba, sa sobrang excited. <laughs> Naglilista na ako ng mga fruits. Ayan, o, oh, diba? Namin dalawang prutas na pwede kong ihanda sa aming lamesa sa pagsalubong ng bagong taong 2022. At grabe, para akong na-excite na i-share na sa inyo kapag lalo na, kapag nalaman nyo yung ibig sabihin ng bawat prutas talagang sasabihin sa sarili nyo ay, kukumpletuin ko, maganda pala itong prutas na to ito iyahanda ko kaya naisip ko na, ay, wait lang kahit may video gagawa ko para ma-share ko sa inyo yung labindalawang uh, maswerteng prutas at yung ibig sabihin nito, ba diba? so ang gawin nyo lang, kumuha na ng ballpen <laughs> at Siyempre, papel or notebook, basta panulat at susulatan. So, eto na. Simulan na natin. So, eto na nga. Pasensya na ng sulat ko. Ako lang nakakaunawa ng aking sulat. Eto na nga mga mamshi. Labing dalawang maswerting prutas at ang ibig sabihin ng bawat prutas na iyaanda natin sa ating hapagkainan sa pagsalubong ng bagong taong 2022. Unahin na natin ang apple or mansanas. Bakit daw? Maswerte ang apple. Ang apple daw ay simbolo ng pagkakasundo. Oh, di ba? Ang ganda. Kaya ilista na apple number one. Ang ganda pala ng ibig sabihin, di ba? Dati ilista lang ako ng lista. Hindi ko naman alam yung ibig sabihin. Kaya nang nalaman ko yung bawat ibig sabihin ng mga prutas, talagang, alam mo yun, lalo ako na-inspired ko, kumpletohin ko to. Pero mga mamshi, kung wala kayo pang kumpleto ng 12 na fruits, okay lang naman na 8, Kasi baka mamaya may mga budget na hindi kaya, di ba? Yung, yung budget is saktong-sakto lang. So, walo kasi infinity. Maganda rin yun kasi nga walang katapusan. Kahit walong piraso lang ng prutas, Okay lang yun, ha? Okay, eto na. Pero dito kayo kumuha sa babanggiting ko. Yung mga prutas na babanggiting ko. Yung ikalawa naman, na maswerteng prutas ay avocado. So, sa mga social avocado. <laughs> avocado kasi nga daw, ang kulay ng avocado ay berde na ang ibig sabihin ay kasaganahan. <laughs> gusto, gusto kong maging masagana sa pagpasok ng taong 2022. Sino ba naman ang ayaw, ba diba? Kaya, ilagay sa listahan, avocado para sa mga social <laughs> para sa mga kagaya namin abukado ganun lang <laughs> o kailangan positive pa rin tayo ha kailangan positive vibes lang tayo positive ang environment at positive ang universe natin Ito na ang ikatlo sa ating listahan at ilista nyo na rin ang banana or saging banana kasi ito ay simbolo daw ng pagkakaisa kasi nga 'di ba dikit-dikit ang saging. At ang kulay daw ang kulay daw nito na kulay dilaw ay simbolo naman daw ng kaligayahan. Oh, sulat na banana. Ang ikaapat na sa ating listahan ay ang Siyempre, ubas. Hindi talaga nawawala to. Kahit sa ang bahay talaga, palaging pag may pinupuntan ako, palaging may ubas. Ubas kasi sagisag daw ng kayamanan. Kasi nga daw, nung araw, sabi ko, bakit kaya sagisag to ng kayamanan? Nung araw daw kasi, oh, hindi lang, alam ko, hindi lang ako nakakapanood na ito, kayo rin. Yung mga nakakakain ng ubas, mga queen, king, mga royal blood, mga mahiyamang tao, ba? Diba? Kaya tinawag itong sagisag ng Kayamanan o, Ubas ha, maglista, ubas Ang ikalima naman ay lemon Ang lemon, yung amoy daw nito at yung lasa Pantaboy naman daw ng malas Siyempre, kung mayroon tayong mga pampaswerte Kailangan meron din tayong pantaboy ng malas Kasi baka mamaya yung mga malas ng 2021 E eh, sumama pa sa atin sa taong 2022 So maghanda ng lemon para hindi na sumama sa atin yung malas sa bagong taon. At ang ika-anim ay isa rin sa mga paborito ko, light cheese. Di ba? Ang sarap ng light cheese. Yung light cheese naman daw kasi nga yung kulay nito ay kulay pula, simbolo ng kaligayahan at magandang kapalaran. Ang sarap ng light cheese. And na, alam nyo na sobrang dalang ko talaga maghanda nito, mangga. Siguro, Dalawang beses pa lang ako nakakapaghanda ng mangga pero dahil yan ay isa sa mga maswerteng prutas, bibili talaga ako kahit isang pirasong manggalang lang. Mangga kasi kumakatawan daw ito sa matatag na relasyon ng pamilya. O, oh, di ba? Ang ganda ng ibig sabihin ng mangga. Kaya, wag mawawala dapat sa listahan nyo ang mangga. O, oh, number 8 na tayo. Number 8, orange. Alam ko naman na marami naghahanda ng orange yung mga pongkanita, di ba? Ano nga ba? Kayo, alam nyo ba? <laughs> Ako, hindi ko rin alam dati eh, Pero ngayon, alam ko na. Orange daw kasi, yung kulay daw nito ay simbolo ng ginto. Sino ba naman ang ayaw ng ginto, di ba? Tapos, yung hugis bilog daw nito ay mga pera. Ginto na, pera pa. Kaya maganda kayo ng maraming orange. Dadamihan ko talaga niyan. <laughs> Lahat ng tao ay nangangailangan ng ginto at ng pera. Ito na, number nine na. Number nine, isa rin sa mga paborito kong prutas, papaya. Hindi rin ako naghahanda nito, pero ngayon maghahanda ako kahit siguro mga hindi masyadong kalitihan, yung mga medium size lang na hinog na papaya. Kasi tulad daw ng orange, ang kulay orange daw na papaya ay kumakatawan din daw sa ginto. O, oh, mas maraming orange na kulay, mas maraming ginto, mas maraming pera ang darating sa atin sa taong 2022. I claim it. <laughs> I claim it, I claim it. Okay, number 10 na tayo. Ito, palagi ko rin ito nakikita. Piña. Pinya. Dati nanay ko hindi nawawalan pinya, kailangan meron palagi sa ating lamesa na pinya pagkasasapit na o sasalubungin natin yung bagong taon. Kasi daw ang pinya ay kapalaran or magandang kapalaran. Ito ang sinisimbolo ng pinya. Kaya alam ko na ito ay isa na sa mga nakalista sa inyo. Eto na tayo sa ikalabing isa. Eto naganda na rin ako nito dati pa pero hindi na ulit na ulit. Pero ngayon maghahanda na ako nito kasi nga ang ganda pala ng ibig sabihin neto Pumelo. O ba? Diba? Ang pumelo ay simbolo naman daw ng kalusugan at magandang banding ng pamilya. Kasi diba ang ganda ng loob ng pumelo. Dati yung nabili ko talagang marosas-rosas tapos sobrang tamis niya. As in, ang sarap talaga niya. Medyo mahal yung nabili ko dati. Eh, wala namang mura. Lalo kapag ka ganitong December, ba diba? Yung maghahanda tayo ng mga bilog-bilog talagang lahat ay nagmamahal. Pero baka pwedeng iagaw nyo sa inyong budget, pumelo. Eto na! Eto na yung ikalabing dalawa na maswerteng prutas na ihahanda natin sa ating pagkainan pagsapit ng taong 2022 ang pakwan alam nyo hindi kami nawawalan nito kasi nga malaki pagkabilog nya ba? Diba? pero hindi ko rin alam kung bakit naghahanda ng pakwan ito pala ibig sabihin nito ang pakwan daw kasi ay maraming mga buto-buto so ibig sabihin daw nito sumasagisag ito sa kasaganahan so mas maraming buto ang pakwan mas maganda. Kaya lang paano natin makikita, 'di ba? Bubuksan gano'n. So ayun, pili na lang kayo ng pakwan na maganda, malusog sa paningin nyo. Ayan, mga mamshi, na-share ko na sa inyo 'yung bibiling kong mga prutas at 'yung mga ibig sabihin nito sana nagkaroon kayo ng idea kasi ako sa totoo lang uh, late ko na rin alaman yung mga ibig sabihin nito kasi nga sabi ko sa inyo kanina bili lang kami ng bili ng prutas pero hindi namin alam kung ano yung ibig sabihin nito basta pang lang ganun lang pero meron pala siyang ibig sabihin kada isang prutas so again kung hindi nyo kayang kompletoin yung 12 kahit walo lang daw kasi nga infinity walang katapusan maari naman daw yung iba naman ginagawa nila 13 para daw merong pasobra na swerte pero karamihan talaga is 12 kasi nga sakto siya sa 12 na buwan or months sa loob ng isang taon so ay mga mams bilhin nyo na yung mga prutas na ating inilista at ito ay magdadala ng swerte sa atin at kailangan i-claim natin yayaman ako <laughs> kailangan palagi lang tayong positive gawin natin positive ang ating universe di ba kailangan ah, sa inyo palagi magsisimula ang kapositibuan ng buhay at yan naman yung ituturo natin sa ating mga anak para habang lumalaki sila ay positibo sila sa buhay nila and turuan din nyo sila na lumayo sa mga negative na tao negative people. Hindi kasi sila makakatulong sa kanila. So ay mga ma'am, siya uh, dahil natapos na natin at may share ko sa inyo ang labindalawang prutas na magbibigay ng swerte sa atin. Naway, no swertihin tayo sa pagsalubong natin ng bagong taong 2022. Smile lang tayo and lagi natin sasabihin, yayaman ako! <laughs> Magkakapera ako! I claim it! Kailangan talaga i-claim mo. So, ayan yeah, mga moms, spread love! No hate, no, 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 no. And always positive. Babush!